naadyoy ka ng mga vlogger pod nga kanang abi kay you are just a small content creator. They look down on you like, Mm. you are just a small content creator. You're not like me. Something like that. Ako hindi talaga ako masyado nakikipag-collab kay mauulaw talaga ako. Parang hindi ako confident, ganyan. Sa una, makig-collab ko. Kay Ah. pag-start na ako sa vlogging, na ako'y idolize pod kaayo nga vlogger si tagapagadian ni Bay, nga tagapagadian. Siya jud na ang murag leader dito sa mua. Like, Siya may dako-dako. siya ang nag-una og vlogging. Kaya bali kung dito sa amin, yung sa tanang vlogger, bali yung Proud Pobre. So yung Proud Pobre man dito yung ano. Oo. Ang dako og followers. So dito sa Pagadian, si tagapagadian ni Bay. So ako, nag-reach out yun ko niya. Kay gusto ko mo learn sa iya ha. Unya that time kay syempre maulaw pa man pud ta kay uy pa ba kita mo atubang sa camera no na. Kaya hindi pa tayo masyadong sanay ba? Tumuto ning reach out ko nga, sir, giunsa nimo, ginana, kanang pwede ba kumukuyog? Pag-reply niya, ningon siya nga na ako'y promotion sa sikat nga restaurant sa Pagadian. Monjus? Yes, it's a fine dining restaurant, right? So, gidala ko niya dadto. It's my first time pod nga makuan kanang makulab siya and then first time nako nga makita sa iyang video. So nalipay ko kay iya kong gidawat ba kay at least maka-learn po kog something from him. Kay siya ba ang gauna. So halos pod mi tanan didto nga mga vlogger kay nag-ano-ano mi kanang tapok-tap. Naiiyag content ba tapok ba? Like gi-invite si Tampulano mo adto pod ang mga grupo kana bang reunion. Dayon kanang kunwari mo ana ang promotion, sir kanang ex-deal ra ba ni? Kay usually ingon ana jud ang mahitabo sa Pagadian before ex-deal. Kuan kanang okay ra nimo kanang na ako'y mga kaban mga vlogger pod. So kung kinsa to ang makontak, amo ang i-introduce nga naa si kuan ningon mo ni ang followers. Kung musugot ang katong magpa-promote, dalon tanan ang isa ka batalyon nga vlogger. Ana, so nagtatapok talaga kayo doon? Pero may magtapok, pero may mag-uban. So meron na kayong grupo-grupo doon sa Pagadian Naapod, oo, naa. Kaya lang dito. Meron man din dito. Naapod mo diri sa Mahayag.